Yan tuloy! Si Beshi! Sal monobintay dos. Say sintay tris. Hoy, kaya sa mali mo na! Bigyan niya. Baliw na. Hindi niyo to alam, ha? Awit ni Solomon! Ikaw! Siomay, miss. Siomay. Asa yan to? Ayaw na lang. Okay, okay talaga. Salamat. Upo ako dito ha. Taga dito ka? Oo. Ganda mo naman. Kaya, pahingi ng pagkain. Huwag mo bigyan. Wala. Wala. Pahingi? Gutom na gutom ako. Wala, dun ka lang. Dun ka Kamay lang. lang. Wala, dalawa. Damot. Ito na. Huwag mong Isa lang, bigyan. isa lang. Wag. Isa lang. Wag! Wag mo na ibigyan yan. Hayaan mo na. Dalawa lang to. Oh. Bigyan. Pahingi lang ako ng pagkain. Bakit mo ako tinulak? Itong bagay sa'yo. Wala nang pagkain, oh. Ano na lang ako? Ayaw, wag mong bigyan. Hayaan mo na yan. Baliw, oh. Baliw. Hoy, kaya sa mali mo na! Oh. Ang damot na kasi! Hindi niya ako binigyan ng pagkain! Yan tuloy! Si Beshi! Kuya, pahingi lang pagkain kuya. Gutom na kayo ko. Gutom na kayo. Ito lang yung pagkain ko. Sakto Pahingi naman. Gutom na ka. Wala. Ito sa iba na Ayaw lang. kuya. Ito lang. Pahingi. Ito lumapit. Ang baho mo. Doon ka na lang. Baho mo. Bakit mo ako tinulak? Wala. Doon ka. Nangingi ako ng pagkain. Bakit mo ako tinulak? Wala nga eh. Tigas ng ulo mo. Kau, Baliw ka ata. bagay sa'yo. Baliw yan. Sal monobintay dos. Say sintay tris. Pedro! Sumanib ka! Sa katawang nito! Kayo! Bakit hindi nyo ko binigyan? Ikaw! Matapang ka! Ayaw kayo! Ito pa! Ito pa! Ikaw! Tama na sir. Sir, play sa akin ha? Sir. Ito na lang ito! Tama na sir. Excuse me, pwede magtanong. Saan ito yung barangay Dakutan? Dakutan, esperanza man niya. Ito dito, unahan. Malag 10 minutes ang travel. May Kuya. gawa ka? Pwede pahingi pera. Wala, di ka. Uy, huwag mo naman ganyanin. Wala, huwag Gutom niyong bigyan. lang, gutom na gutom ako. Huwag niyong bigyan. Doon ka. Gutom na ka. Ayaw. Huwag niyong bigyan. Wag na. Wag na, uy, wag. Wag mo bigyan. Ayaw lagi. Maganda palawas niya, no? Maganda pa katawan, no? Bakit mo ako tinulak? Itong bagay sa'yo. Huwag niyong bigyan, uy. Doon dito. Para to. Dito ka pa rin. Dito kayo. Huwag niyong bigyan yan. Baliw na. Balik up! Tawa na. Bakit mo ginag... Boss, ayaw boss. Ayan na boss, Kumanta ka! Kumanta ka! Know that you're wrong, baby. Bakit ka? Never met on the day I live. Kuya, pahingi ng balot kuya. Wala.
Ayun, kaya tagid. Wala na. Wala na. Wala na. Last na ni. Last na ni gyud ni. Gutom gay ka, Last kuya. na gyud ni. Kaya ka kuya. Pahingi. Napa, meron pa oh. Meron? Wala na. Meron pa oh. Wala lagi. Kina kuya. Wala na lagi. Kuya. Wala. Kina. Wala lagi. Wala na, kay kagulo, kaminaw. Kahit kay kagupod eh. Hingi lang ako ng balot. Bakit inulang mo ko? Ito pa kaya sa mama. Wala dire, wala dire. Tutor ka, susuot ko kanay mong corona. Ito? Corona? Hindi niyo to alam ha? Awit ni Solomon! Sumalikat